ang Daigon on Air din sa GMA Regional TV Live busa sa mga choir din ha o sa mga grupo o kaha sa mga gustong mag-solo and duet nga hilig kayong manganta. Join gihapon kini and send your entries din sa GMA Regional TV Live. Mga kapuso, chance na ninyo makita sa television, ipadala kanamo din yung video aron atong mapakita din sama na lang mga kapuso ni atong i-feature karong buntaga o sa kagrupo gitawag nga Island Buskers gikan sa Bantayan Island. Ato tan-awon. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Oh, isang puso, ngayong Pasko. Thank you Island Buskers, nilot kay nga version sila, no? Gusto man to may pagka-reggae nga acoustic nga Christmas feels gihapon ay. Pagkanindot. Daghang kay salamat sa pagsalmo tong mga kapuso. Kamo na sab padayon ang atong pagdawat sa inyong mga entries.